sa paligid, tayong lahat ngayon ay nandito. Ngunit hindi kayo mabubuhay kapag wala din ako. Ang lahat na sa akin para ito sa inyo. Dahil hindi din ako mabubuhay kapag wala din kayo. Sa kahit saan man ako ngayon maroroon, dahil mahal kita, kayo din ay nandoon. Mula pa sa umaga at hanggang sa maghapon, mula pa noon at hanggang din ngayon. Dahil ako'y isang ilog, lagi ninyong iniiwanan. Nandito na ang lahat ng inyong mga pangangailangan. Hindi sa lamig at init, ito ating pagsamahan. Nagsimula pa ako sa bundok at hanggang dito sa ibaba. Kayong lahat sa akin hindi pa rin natutuwa. Ang lahat ng ito aking mga ginagawa upang sa mga kahirapan sana hindi kayo mag-iisa. Nandito lang ako sa kapaligiran. Na kayo sa mga malayong lugar o kahit saan. Nandito lang ako naghihintay sa inyo hanggang kailan. Sa mundo, dumating ang malakas na ulan. Dahil ako'y isang ilog, ako'y inyong pinanggalingan. Kahit sa maraming basura, ako'y inyong pinatapunan. Manatili pa rin ako dahil ako ang inyong kailangan. Kahit saan man kayo ngayon ay maroroon, sa inyong puso ang pag-ibig sa akin sana na ay mayroon. At sa pagtitiwala sa inyong sarili, sana pa ay nandoon upang sa inyong